magbalsa. Kuya diyan mo kuya, di kaya na eh. Aro! Aro! Eko magbalsa. Hello mga kakundiman. Nandito kami ngayon sa loob ng simbahan, Baha. Galing kami sa sementeryo. Hindi rin kami umabot sa nicho namin dahil hindi namin masindihan ang kandila doon sa laki ng tubig. So nandun kasi nakalaan ang parents namin. So eto kami ngayon, nasa loob na, ito yung loob ng simbahan namin. Yan, Baha. Kami lang nandito ngayon. Makikita ko sa inyo ang tama ni pangalan ng bagyo. Makikita ko sa inyo yung tama ni Paing dito sa bayan namin. Kaya naman po pala yung kayo kasi yung korang nila. Turan ako po. 200 yung kantingal doy. Hilbert, kaway. God bless. God bless na. Mag-video ko. Ang relitiyan natin, Papa. God bless. Sala na eh, nauso. Ay, hello. Ito yung dumaan eh, pulis dito, tumutulong sila dahil sa laki ng baha. Yun. That's free content. Hindi ko nagbayaan na. Botang pala ko ha. Diba, there are different for you to tell me. Hail Mary, full of grace, Lord, sweet and blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb. All my mother.
Delikado na nga ako na masimbabang kanya din. Mitas lalo, oh. Saan? Ano? Diyan. Wala na yung mata. Kumasa, lumiit ka lang. Tara po. Masakit ko eh. O, hindi, oh. Dapat ating tatalan. Magbalsa kayo, magbalsa. Oy, ay delikado yan. Magbalsa kayo, magbalsa. Aro! Aro, aro, aro. Eto, magbalsa. Eh, maglele ka. Ako, ni tatal lang kay ma. Dagol ka harang. Apa! Akin na. Pam, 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 pam. Aguli! O, mapili pa kanya. Sinili ko na mo kasi. Kasi yan pa iba. Tuklo. Ano yung riyam dito? Tuklo. Ano yung riyam dito? Tuklo. Kala ko kaya nila. Yan, nagyuna na yan. Dapat ginulot ka. Wala. Nanakit ko. Ano? Baka pala ito. Lalaki din. Ha? May ragulpin. Dapat yan yung binlagyo eh, oh. Oh. Okay, start yun na yung vlogyo. Hi guys. Ay, mga kakundiman, lubog kami ngayon. Nandito kami sa loob ng simbahan. Si Lola mas matanda pero mas matibay buto niya. Si Lola po, Oh, ano ulit pa, no? bakit po? Nandito kami sa loob ng simbahan ng Asantol. TJ, baka mo lola. Makalbo. Sige. Oh, yan po. Nakakatakot na Ay, kinuha mo ko? Pinakbo mo ko? Hello mga kakurbiman. Oh. Kasi ngayon, nagpunta galing kami sa mga parents namin. Eh, sobrang baha. Ito oh. Bakit mo yung baha? Nasa loob kami ng simbahan. Kasi Dad. ito ang tanong ko. Sacrament most holy sacrament. Oliver. Thanksgiving biyaya. Ito yung panganay ko. Si Jen. Ito si panganay. Ito si Marvin. Ito yung kakundiman natin. Kasama namin. So, ganitong kalaki ang tubig dito ngayon. Grabe.